what's up? Okay. Hello everyone. This is me again, Abby, and welcome back to our YouTube channel. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Nandito yung bilog ng cam ko, pero sa screen ako nakatingin. So, sa screen na lang kasi din ako mas komportable. So, yan. Ang vlog natin ngayon is, lang iba, mag-makeup na naman tayo. Doon naka-makeup na ako, buburay na natin yan. And, ang magiging makeup natin for today is, gagayahin natin yung latest vlog ni Miss Letisha Velasco. My favorite makeup artist as of now kasi wala pa akong nakikita na mas magaling pa sa kanya. Kasi talagang wala na. Sobra akong sa kanya. Sobra akong natutuwa. And yung vlog ko ngayong araw kasi is ayun, gagayahin natin yung makeup vlog ni Letisha Velasco. May nag-chat kasi, sorry. Ni Miss Letisha Velasco. Ang title ng kanyang vlog is Real Life Beauty Filter Using Makeup. Lakas Makajosa. Ano? Gumagano yun. Okay. So, ayan. Sobrang saya nito panoorin, guys. Try nyo i-subscribe si Miss Letisha Velasco. Tapos panoorin yung mga vlog niya. The best. Ang gaganda. Okay. So, panoorin ko muna and babalikan ko kayo, tapos mag-start na tayo. So, yun guys, napanood ko na yung vlog. Teka lang. Napanood ko na yung vlog ni Miss Letisha Velasco, and medyo mahirap kasi magdodrawing tayo ng butterfly sa mukha. Pero, gagawa natin ng paraan yun. I don't have any eyeliner na may color, pero gagawa natin ng paraan para makagawa tayo ng butterfly sa mukha. Kasi nga, hindi ko alam kung paano gagawin yun. Pero sige, gagawa natin ng paraan. Ulit na tayo dito, gagawa natin ng paraan yun. So yun guys, kung gusto nyo malaman kung paano natin nagawa ng paraan, makagawa lang ng butterfly sa mukha, just keep on watching. So yun guys, mag-i-start na tayo. So matatanggal muna ako ng makeup at ang gagamitin ko ay itong Nivea Micellar na basa ko dito eh. Extra white, 0% alcohol. So, paglagay na tayo ng aloe vera. Then, ang gagamitin natin, syempre, na pang foundation. Ayan. So, gagamitin ko tong matte poreless ng Maybelline number 220. Medyo darker siya. Pwede kayong gumamit ng kamay kung dun kayo komportable. Pwede kayong gumamit ng sponge, ng brush. Pero siguro as I observe, tsaka payo ko na din, huwag kayong gagamit ng brush kasi kasi mas nakakatusok ng mukha. So, okay, gamit ng brush. Sponge na lang or daliri nyo. So, para matakpan yung mga pinaghirapan natin, ayan, nagamit tayo ng concealer. So, kahit anong concealer pwede nyo gamitin. Ako ang ginagamit ko itong Fit Me. Ayan. So, nakapag-set na tayo. Nag-contour siya doon. So, magkukontour din tayo. Ayan. Ang gagamitin nating pang-contour ay ito. Ito lang, guys. Ito na lang gagamitin ko pang-contour. So, itong much darker. Yan gagamitin natin pang-contour.
payat ako eh. Pag nagkukontrol ako, pumapayat ako guys. So, wag masyado. So, magkikilay na tayo. Tapos, ang gagamitin kong pang kilay ay I have here black. So, yung black ang gagamitin kong pang kilay. Ito ay from hindi ka nang kilala. Hindi kilalang brand. So, magkilay na tayo. Ayan, tapos, iset natin yan. Siyempre, lalagyan natin ng ng concealer. Tapos, maglalagay tayo ng, set muna natin ng powder yung mukha natin. Sana naririnig nyo ako. Dahil kung di nyo ako narinig, patay tayo. Ayan, set ko muna. Then, so gagamit na tayo na low back. Ayan, gagamitin natin. Light brown. So, ito yung light natin na brown. Ito. Ayan. Yung kasama natin is dark. So, yung medyo dark natin dito is ito. Yung paubos na kasi mostly ito yung ginagamit ko. Yan, mukhang mapapapili na naman ako ng bagong Alright. Tapos next natin maglalagay tayo ng liquid eyeliner. Yes, liquid eyeliner. Love you, baby. Sinet niya ng powder, yung nilagyan niya ng liquid eye. Ako, hindi ko na set ng powder kasi ang gagawin natin, maglalagay tayo ng colored na, tawag dito? So, yan guys, set ko na siya at nalagyan na natin ng liquid, hindi, nalagay dapat tayo ng eyeliner na color blue and color green. So, since wala tayong eyeliner, ang gagamitin natin ay, ito na lang. So, gagawin natin ng paraan. So, let's start. Ito, itong green na to. Ito.
Ayan, tong green na to. Yun yung pinang-eyeliner natin. Next naman is blue. Yan, tapos next naman natin, itong blue. Itong blue na to. So, wala tayong ibang blue. Ito na lang. So, yan. Hindi ko alam kung blue ba to or green. Ay, or ano, violet. Pero sige, push na natin yan. Ayan. Yan, ganyan siya. So, eto, kinakabahan ako dahil maglalagay ako ng false eyelashes at sana kumapit siya. Tulad ng pagkapit niya sa relasyon ninyo. Excuse me. So, ang nalagay nating glitters is eto. Ayan. Or naman kaya, pwede akong maglalagay ng eto, ang glitters nito sa taas. Ayan. Ayan na. Nakabit na natin. Mag-drawing na tayo. Okay, we're done sa ating So, yun guys, nalobat ako. Kaya naman, tinapos ko na yung lipstick ko. Anyway, yung ginamit kong lipstick is itong paubos ko na lip tint from G21. Itong, pangalan na ito, m&co Cosmetic. And, yung aking, wala na din. Scout Beauty na number 42. So, pinagsalo-salo ko sila. Inuna ko muna to. Ito. Pangalawa, ito. At pangatlo, ito. So, yun guys. Tignan natin kung maganda pa siya talaga. Yan, nakapag nagawa ko na yung butterfly natin. So,
Ay! Nagkalat yung ano, wait lang. So this is for today's video, guys. Hope you like it. So don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell for more updates and for more videos. See you on my next vlog. Bye!